mag-start sa aking ginawang original composition, nais ko muna po magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pakikinig sa aking awitin. Talagang hindi po sa Group International, thank you so much. Sa lahat po ng bumubuo ng group. Ito is Video Collection, yan po ang channel niya, si Sasha Cuneta, Ate Luisa Dor, aking kapatid, Chabi TV, ayan, Akila's Journey, this is the YouTube channel, ayan po. And hindi ko na po maiisa is sobrang dami, basta kayo po lahat ang bumubuo ng Group International, thank you so much po. Here we go, this is the title of my song, Musika at Gitara.